impression na nila sa akin, feelingon daw ko, ano sila. Hello mga bebes! Welcome back to my YouTube channel. Paulie once again, inyong bebe boy, nga baboy. Today's April 17, 2020 and it's another day, another life, another chance, another video. For today's video, I posted a status sa akong Facebook and at the same time, nag-IG story ko o gi-messenger story sa nako siya. I asked my friends kung unsa silang first impression atong una ko nilang nakita. Diba? Lisod pa ng first impression sa ikatulo nilang kita. So, here's my status. Sumoto kong status and I have here 47 comments. Ang uban nag-reply atong IG story nako and uban sa messenger gihapon. So, di rin ako basahon isa-isa no because ang uban nagbalik na. Di na ito maglangan pa mga bebes. Let's begin reading your first impressions about me. So, we have our first comment sa Facebook tamag-una. This is from Kate. Hello, Kate. So, yung first impression daw kay outgoing and masyado siya og pansin and approachable. O naman. Ang uban da ito naghatag og very light nga mga short messages. Short, sweet messages. Thank you very much. I love reading those things and I love accepting those messages. So again, thank you so much. So outgoing daw ko. Oo. Sabaan sa gid po ko tinuod. Bubbly person. Aside sa muna kong dako nga bubble, bubbly daw ko. Ana si Cassie Delada. Hello, my grade 6 classmate. Mary Keith. Oh. Impression na nila sa akin. Feelingon daw ko. Ano sila? During atong gator Mrs. CU. Kaya sige daw katawa at alingog-ngugan daw sila duhadike. Next, snob daw. From Sharina. Snob tas dili friendly. But, pagkadugay kay cheerful and approachable daw. Wow, salamat naman. From Tindahan. Grabe naman ni Babes. Approachable ug sabaan. True. Hello, Sile. Tabian, pero cutie. What? Paano sa sa cutie, no? Alright. Karen. Yung first impression is okay, bully. Which is true. Pero kapang bully ko mga bebes, sa mga tao nga comfortable na ko. Like, kabalo ko nga, ako man sa mga bully, siguro, no? Siguro kay dili offensive. Manok santa. Pero yeah, kapang bully yun ko. Again, sa mga tao nga, comfortable ko. Bully gihapon daw kayo ni mga Kevin. Angel de los Reyes, friendly. Oh naman. Pilingon. Miss you, Gummy Bear. Miss you too, princess. Warm-hearted. Wow naman, Momsy. Alright, kani, dagan sad ko nakita ani nga impression, no? Nga mura daw kong tiguang na. Ang uban kay, na yung nag-comment din si Ma'am Angelica, belated happy birthday. Ano siya nga, abi dyan ako ga-work ka sa dagko nga company, sir. Tas professional kayog aura. Shock na siya nga teens pa man di ay. Yeah, I'm 18 years old pa mga bebes. And mag-19 ako this year. Ayan. Ngayon na si nag-PM, no? Si Ninya, ano siya, abi doon niya kaedad me. And Ninya is about, di ko bilis yung edad, pero graduating na siya sa college. So mga inana nga labanan. Ati City, intimidating. Bro, kasabot ko nga nung intimidating ko, no? Pero ba yung first impression? So, yeah. Alexis, abi doon niya glitchon. Mau ba? Charot la. Love you, Beth. Rudeline, friendly and approachable. Wow, thank you very much. So again, ang uban nagbalik-balik na dili na kayo na ako basahon. Bright nga sabaan. Wow. Walay baka sa bright. Sabaan noon, check. Miguel, sabaan og tigkalat sa scandal ni Loisa. Unang-una, ikaw ang tigkalat sa scandal ni Loisa. Mag-send na kang kalit ani ka mga scandal. So, ikaw ang kalater. Therese, stricto. Stricto ba ko sa first? Maybe because ako magiging pag first gali, like, pag samot na pag pinakauna, tas dili kay ko comfortable sa akong palibot, di ko ganun mag-smile. Ay kanang marag awkwardan ko. So, inana lang yun. So, basin marag makaingon mo nga stricto, no? O, diba? From Ezra, haru, very cutie ug jolly. Aside sa mura kong si Jollibee, oo, jolly daw ko. Thank you very much naman. Snob. Alright, naging mga panahon, no, nga gid ko kadungog kung manawag mo or what not.
Basta wala lang, feeling kay bungol mag ito. Pero, dili ko snob, promise. Ako lang yung, dili lang yun ko gusto nga ako ang unang muhay. Kaya feeling na ako, what if, kanang dili din ni siya MAO, sumahadlo ko, busa, dili gid ko nagahay. Unless kanang sure gid ko nga, uy, ikaw na, oo, or whatsoever. Sabay kaayo. Kani from Tita Ophelia, haru po. Smart, full of dreams, ambitious. Wow naman. Thank you very much po. Wish you all the best. Thank you very much po. Thank you very much. Naulaw. Oo. Ula. Not fake. Dili na ko fake. So, into 21 karat gold. Nagdagay ko din. And approachable. Yes. So, wala na ko remember si Giselda Ayata sa first impression sa ako. Laban, tali mo dahil. Puros daw kabuang ang batasan. True naman. Pero kasi mga serious moments in life, no? Makalingaw daw ka storya. Nadari task kayo message. From Sam. At first, good kayo, Paulie, kay kanang abi dyan ako di ka gusto makig-friend sa mga low-key people like us kay famous na baka sa CEO. Walay bakas. Pero tungod sa SIC family, which I really miss the most, Student Involvement Club, I hope you're all doing fine. Happy do ko no kaayo siya, kaya welcome do ko nun namo sila. And grabe naman ni Oy. Pero thank you very much, Sammy. From Ralph. Abi na di ka pang libre, kusog ba na ibang libre? Una, Ralph, ako nakalibre sa imo, pero salamat kaayo. Wala ko nakalibre sa imo, Ralph. Oo, tinuod na. Hindi ko ka libre man. Promise, hindi ko ka libre. So wrong ni ka impression. Chris Navarro, retokada. Grabe naman ginawag ka retokada. So napag-i-iritoke ani. So kung naritoke nila, yun sa makunawang sa una. Mantikaon. Wow ba Grace Alistre? Okay. Tinod man sad. Jokerod mo katawa. Kasi di akong katawa. Inani lang. Muna akong normal lang. A genuine friend. Wow. Salamat po si Pring Pring. Ato, si Fatima Marwa Haru. I met her sa China. Katong China na mga competition. Iyan ako na first impression sa ako kaya biniyag Indonesian ko. Because our first conversation dito sa China kay nag-ask siya nga you're from? Wait, let me guess. Indonesia? Sabi nag-Indonesia ko. Tapos anay ko Pinoy. Mato, sinapta na yung kababayan mi. Ano lang yun? Munta siya mga comments sa Facebook. I have here sa Instagram story. From Dhruvi, na-meet niya po na ako na siya sa China. She's from India. Hi Dhruvi, I hope you're doing fine. Manang so sweet and made me feel at ease. Basta Dhruvi. Thank you very much. Wish you all the best. Wish you all the best. Wala lang maigon. From Joshua, I met him still sa China. And he's from Indonesia. Ano siya, fun and stylish person. Super confident. Ano naman. Will go sa messenger. Very powerful og aura. O sige no, pagka-powerful og aura. Kili-kili power noon, oo. O diba, sabaan din ako. Na-confirm na siya kay mo ng pinaka number 1 siguro na ng gawas. From Tichi Lynette, wala pa lang na-open yung baba. Saba na ko sa classroom. Wala siya. Hello po. From Mama Maurice, akong coach sa China nga journey. Hi Mama Maurice. You are cool and down to earth. Wow, thank you po. Wow. Maulogid ko ba sabihin, I really don't know how to accept compliment. Bongga nga bata ni. Wow, from Milan. Thank you very much po. Napsi, nag-reply sa ako messenger story. Siya na daw nga host. Wow, thank you so much. I really hope siya na ko mo-host no. But laban lang. Pero I know I'm not perfect. And speaking of perfect, na nag-reply nga perfectionist daw ko. Hindi ko kabalo na perfectionist ko. Pero mo yung impression. Bahala siya. Jonah, Haru, I miss you. Perfectionist ba ko? Dili man siguro. Again, grabe nga maayo nga Master of Ceremony. Haru kay Alfanta. Na potential to become a great leader daw. Ano si Ate Sharin. Haru po. Diba ang uba nag-sweet message, nag-short message, naghatagog short message. Thank you so much. Marito siya mga bebes ang mga impression sa mga tao or what they think about me sa ilang first
pagkakita sa ako. And I really thank you all. Bongga na sana yung mga first impression. And I hope katong mga bonggang first impression, I hope tinuod to siya tanan. I hope na-prove to siya na ako sa mga days nga gauban ta. Again, thank you so much for cooperating ani nga vlog. Because without you guys, kung wala yung mga comments, yung mga messages, dili na siya possible nga vlog. So thank you so much. Thank you, thank you, thank you. You might say nga, ako pakialam sa kahit mo sa world no, kay vlog na ko dili or whatsoever. But mga bebes, this is my way of spreading and sharing positivity. Kaya we're bombarded with a lot of negative... Bombarded? You know, puro negative ang atong gakita with everything that's happening. And I hope na positive good, no, in your aura whenever you watch my video. Because after all, that's the goal. That's the plan. That's the objective. And yeah, thank you very much for watching this video. I hope you had fun. If you do, please give this video a thumbs up. And again, don't forget to click that notification bell, that subscribe button, and follow me on Twitter at @itspaulie8 and on Instagram at @itsyouJhon8. Stay safe, everyone. Bye-bye.